gagawin po natin ngayon ay konting magic lang po. Ay, konting tricks lang. Shoutout nga po pala sa Ed Kitchen at sa mga subscriber ng Ed Kitchen. Yun po may papakita po ang konting tricks lang na pambata lang naman po, pangatuwahan lang. So, agla na po tayo. So, mapansin niyo po ang piso ito. Ayan po. Tunay po siyang piso, pero gagawin po natin siyang gas. At mawawala siya. Ayun po. Kung curious po kayo kung paano nangyari yun, ito po ang sekreto na ito. Ang sekreto po ay piso na may string. Elastic string po siya. So ito. So, ito po yung piso. Yung kailangan nyo lang po para magawa to crown band or mighty band or shoe glue, kahit ano pong pandikit, basta string na elastic. Tapos piso lang po, idikit nyo lang po. At gumawa po kayo ng ganitong form para isuot sa inyong kilikili po. Yung pa na po yan sa pamamagitan po ng ganito. Pag sinuot nyo po yan, kahit wala po kayong jacket, kahit isuot nyo lang po sa loob ng ganito na. Yun po. So hindi po siya nakikita, no? Hindi po siya nakikita. Ayan lang po siya. Matatakpan po siya ng ating kamay. At pag ginanyan po natin, bibitawan lang po natin siya. Tapos kunyari kinukuskan sa meron pa rin. At kartihan lang. So, ayun po ang lahat ng sikreto dun sa trick na yun. Sana po magustuhan niyo. Ito po ang ating second tricks at madali lang po ulit siya matutunan at pambata lang po ulit siya. Yun po, sir. Kung mapapansin nyo po, ballpen lang at piso ang kailangan natin. Magbibilang lang tayo ng 1, 2, 3, okay? 1, 2, 3. Wala na siya. Ayan po. Cut nyo po. Ulit nyo lang po natin, dahan-dahan lang po. So, 1, 2, 3. So, nawala po ang ballpen natin. So, yun po. Ito po ang sekreto niyan. So, ito po ang sekreto niyan. Malalaman nyo rin po. Wait lang po kayo. So, this is the secret of this trick. Ang kailangan lang po natin ay konting bilis ng kamay lang po. So, 1, pag ginanong po natin, 1, 2, at pagkabilang ng 3, ihagis lang po natin ng piso, okay? 1, 2, gaganon lang po natin. Iwanan lang po natin. Diba? 1, 2, ganun lang po. Iwanan lang. Eto, sasambutin lang natin. Yung pagkakahawak po natin sa ballpen, etong dalawa lang po para masambut po natin tong piso. Ngayon po, kung bibilisan po natin, 1, 2, 3. Wait pa. 1, 2, 3. Mahiging ganun po yung effect. Okay po. At doon naman po sa ballpen na nawawala, sekreto lang po niya na konting misdirection lang po. Syempre po, nakatutok po sila sa piso at akala nila yun yung mawawala. So, gagawin po natin, pag ganun, 1, 2, sa trip po, pataas po ng camera. Diba, 3? Sa trip po, ilalagay lang po natin sa timing natin at igaganon. Kunyaring nawala yung ballpen. So, ayun lang po yung sekreto na napakasimple lang po. Ulitin po natin, recap lang po. Sa piso, sa 2, at sa pangatlo, ihagis lang po natin. Sasambutin natin. Ayun na po, wala na po. Ngayon sa ballpen po, 1, 2, lalagay sa tenga, wala na rin po. So, simple lang po siya matutunan at madali lang po. Konting practice lang po yan. For more videos, please subscribe po sa Ed Kitchen and click the notification bell for more updates. So, I'm Mark Steven Delgado, and for more tricks, sa susunod na lang po. This is Ed Kitchen channel. Bye!